Muling binuksan nitong June 2025 ng Department of Agriculture o DA Bicol ang aplikasyon para sa kanilang Young Farmers Challenge. Ayon kay Patrocino Colao, ang alternate focal person ng Young Farmers Bicol, ang Young Farmers Challenge ay isang programa ng kagawaran na naglalayong makatulong sa mga kabataang agripreneurs sa Kabicolan na nangangarap na magkaroon ng agribusiness. Aniya, bukas ang programa para sa kabataang Bicolano, edad 18 hanggang 30 taong gulang na may malaking hilig sa agri-fishery. Dagdag pa niya, 39 na young farmers ang hinahanap ng kagawaran sa provincial level na pawang mabibigyan ng tigay 80,000 pesos at maglalaban-laban sa regional level at ang isang aangat ang magiging pambato naman ng reyon sa national level. Pwedeng salihan nila, pwedeng production, pwede pong food processing, pwedeng non-food processing, at pwede din po yung mga related po sa digital agriculture. Kaugnay nito, hinikayat ng kagawaran ang lahat ng interesado na magsumite na ng aplikasyon at huwag sayangin ang pagkakataon. So after po na manalo po kayo ng 80,000 pesos, nagkakaroon po kami ng project monitoring kung saan po nagbibigay na rin kami ng mentoring and coaching assistance para po mas matulungan po sa tamang paggastos at pag-implement ng kanilang enterprise ang mga kabataan po. Ang Young Farmers Challenge ay nagsimula noong 2021 at may 270 ng natulungang agripreneurs sa Kabicolan. Para sa iba pang impormasyon, bisitahin lamang ang kanilang Facebook page na Young Farmers Challenge Bicol. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.